ingredients, meron tayong ditong beef. Guys, ito 1 and 1/2 kilo. Onion, garlic, beef cube, laurel, liver spread, tomato paste. Ito guys, mga 70 grams ito. Sugar, cheese, salt. Gagamit din tayo ng oyster sauce, soy sauce, black pepper, chili powder, at syempre gagamit din tayo ng oil. So start na tayong magluto. So ngayon, nagpainit na ako ng oil sa pan. So ilalagay ko na itong onion. And then isabay na rin natin itong garlic. So igisa lang natin. Hintayin natin maging translucent itong onion. So, after maging translucent itong onion, ilalagay na natin itong karne. So, wag muna natin hahaluin. Hintayin natin ma-reduce yung kanyang pinaka-water. So, hintayin din natin siya guys na mag-brown bago natin haluin. Check na natin. So, hintayin lang natin matuyo yung tubig niya. And then, after nun, pag nailagay na natin yung mga sangkap, papalambutin natin ito sa pressure cooker. Or guys, kung wala kayong pressure cooker, pwede naman itong palambutin. So, maghihintay nga lang kayo ng 3 to 4 hours. So, ayan na guys, na-reduce na yung tubig ng ating karne. Ngayon, maglalagay tayo ng tomato paste. Black pepper, laurel, at itong beef cube. Haluin lang natin. Guys, yung parte pala ng karne na binili ko ay buto-buto ito ng baka at 1 kilo na buto-buto ng baka and half kilo ng laman. Ayan na guys, nahalo na natin yung tomato paste dito sa baka. Ngayon, ipi-pressure cooker na lang natin ito para mas mabilis na siyang maluto. Ngayon, isasali na natin yung karne dito sa pressure cooker. Maglalagay tayo ng water. Then, takpan na natin. Hintayin na lang natin itong lumampot. So, ayan na guys. After natin mapalambot ito sa pressure cooker, inilagay ko na ito guys isinalin ko na ito sa kawali. Ngayon, maglalagay tayo ng soy sauce. And then, oyster sauce. So,
So, hihintay na lang natin lumapot yung pinakasabaw nito. And then, mag-a-add ako ng chili powder. Then, i-add ko na itong liver spread. So, hintay na lang natin lumapot yung sabaw niya. Guys, ang bakareta at caldereta halos magkaparehas lang. Magkaparehas tayo sa nilalagay nating mga pampalasa. Pero, itong bakareta guys, hindi nilalagyan ng patatas, bell pepper, at carrots. Pero, depende pa rin guys sa inyong preference. Kung maglalagay kayo ng patatas, di kakalabasan nun is caldereta. So, yun lang siguro yung pagkakaiba nila. Wala lang gulay itong bakareta. So, hintay na lang natin lumapot tong sabaw. Balikan na lang natin to pamaya-maya. So, ngayon, tatakpan muna natin. So, check na natin. Yan, medyo lumalapot na yung pinaka-sauce niya. So, ngayon, mag-a-add tayo ng sugar para ma-balance lang yung flavor niya kasi guys medyo maasim yung tomato paste. And then maglalagay tayo ng salt. And then, ilalagay na natin itong cheese. So guys, malapit na itong maluto. Tutunawin na lang natin yung cheese. So, tikman natin. Ayan guys, okay na itong lasa. So, hintay na lang uli natin matunaw yung cheese. Then, dadagdagan ko pa guys ng konti pang chili powder. So, takpan uli natin. Check na natin. So, yan na guys. Ito na yung hinahanap kong consistency ng sauce. So, luto na itong ating bakareta or caldereta. Kung nagustuhan nyo ang aking video, kayo ay mag-like, subscribe, at i-click ang notification bell. And please, don't forget to share. And please, paki-follow na rin ako guys sa aking Facebook fan page na Mama Jovz. Bye!